Hindi mo kontrolado ang economy, pero kontrolado mo kung lalaban o lulubog ang negosyo mo. Sa totoo lang, maraming negosyante ngayon ang tahimik na lumalaban. Nakikita mo sila na ngumingiti sa harap ng iba, pero sa gabi, kinakausap ang sarili. Paano kung bukas wala ng benta? Paano kung isa-isa mawala ang mga customer ko? Paano kung hindi ko kakayanin to? Yan yung negosyanteng tahimik na lumalaban. At oo, ka-negosyante, yan yung experience natin. Kasi ang negosyo, hindi lang pera ang dala. Dala niya ang responsibilidad, pressure, takot at pagod. At minsan, ikaw lang ang mag-isa ang sumasalo. Pero ka-negosyo, ito ang katotohanan, ayaw marinig ng karamihan. Hindi babagsak ang negosyo mo dahil sa economy lang. Babagsak ito kapag wala kang na-create na sistema sa negosyo mo. As negosyante, hindi mo kailangang kontrolin ang mundo. Ang kailangan mong kontrolin kung gaano katatag ang pundasyon ng negosyo mo. Karamihan sa mga negosyante, ang habol lang nila ay kita. Pero ang tunay na laban ka negosyo ay yung stability ng negosyo. Kasi ang kita, umaarangkada yan, sometimes humihina rin, at sometimes nawawala pa. Pero ang negosyo na may sistema, tumitindig yan kahit may bagyo sa negosyo. Ka-negosyo, hindi lahat na kinikita ng negosyo mo ay gagastusin mo. Kailangan mong mag-ipon. Hindi para yumaman agad, kundi para hindi ka agad bumagsak. Magbigay ako ng dalawang example ka-negosyo. May isang negosyante na malakas yung benta, pero wala naman siyang ipon. Araw-araw, ubos ang kita sa gastos. Nung dumating ang krisis, isang buwan lang, tiklop na siya. Yung isang negosyante naman, hindi man kalakihan ang kita, pero marunong mag-ipon, marunong mag-control ng gastos. Nung humina ang benta, hindi siya natatakot. Handa siya at nakalaban siya sa negosyo niya. At ka-negosyo, huwag kang aasa sa isang source of income. Bakit? Kay isang problema lang, pwede kang mawala sa laro ng negosyo. Kung may trabaho ka ngayon, huwag ka munang basta bitawan yung trabaho. Gawin mong sandalan ito habang pinapalago mo ang negosyo mo. Kung full-time ka naman ng negosyante, magdagdag ka ng negosyo na mabilis ang ikot. Halimbawa, sa pagkain, luto ngayon, may binta ka agad pagkahapon. Pag continuous yung cash flow ng negosyo mo, ito ay nagbibigay ng pahinga sa isipan mo. At ka-negosyo, huwag mong malitin ang skills mo. Anong skills mo ngayon? Example, marunong kang maggupit, pwede kang kikita dyan. Kung marunong kang manahi, may market dyan. Or kung marunong kang magluto, may customer dyan. Alam mo ka-negosyo, yung skills, yan ang negosyong hindi madaling malugi. Kaya habang tahimik ang panahon, mag-aral ka ka-negosyo. Mag-improve ka, magdagdag ka ng kakayahan, kasi darating ang panahon na yung skills mo, yan ang sasalo sa'yo. At higit sa lahat, palakasin mo ang value ng negosyo mo. Kailangan mong magkaroon ng dahilan kung bakit ikaw ang pipiliin ng customer. Yung kalidad na serbisyo. Yan ang hindi kayang tapatan ng murang presyo ng kalaban mo. Kasi ang totoo ka-negosyo, ang stability, hindi pag-iwas sa risk, kundi paghahanda sa pagdating ng problema or bagyo sa negosyo. Kasi hindi mo hawak ang pagbagsak ng economy, pero hawak mo kung gaano ka kahanda kung may darating na bagyo sa negosyo. At tandaan mo to ka-negosyo, ang negosyanteng may disiplina, sistema at paghahanda, hindi lang basta nakakasurvive sa krisis ng negosyo, sila yung tuloy-tuloy pa ring umaangat.